Tinagsari ng mga deboto ang simbang gabi sa Davao City si Claudette Loreto ng PTV Davao sa detalye. Live, rise and shine, Claudette, maing buntag. Aljo, maayong buntag. buntag. Nakaugalian na nga ng mga dabawenyo ang pumunta dito sa San Pedro Cathedral tuwing Misa de Gallo. Ang naturang simbahan ay nakilala hindi lang sa laki nito, ngunit sa naging anak sa naging kasaysayan din ito, bilang pinakauna nga simbahan sa lungsod ng Davao na itinayupa noong 1847 sa panahon ng Spanish colonization. Sa unang araw nga ng Misa de Gallo, kapansin-pansin nga dumagsa ang mga church goer kung saan alas 3 hanggang alas 4 pa lang po na madaling araw meron ng mga nakapila sa labas ng katedral. Nasa mahigit isang libo uh, na mga deboto ang dumagsa rito. Ngunit uh, nasa limang daan o 500 lang katao ang nakapasok sa loob na siyang 30% sa sitting capacity nito na 1,500 at uh, tigda katao lang din ang maaaring makaupo sa upuan ng simbahan upang masunod ang 2 meters of physical distancing. Meron ding ilan na nakatayo na lang sa hallway dahil hindi na po nakapasok mismo sa loob ng kathedral. At dahil nga sa dagsa ng tao, marami rin ang naghihintay sa labas mismo ng simbahan para sa ikalawang misa na, na nagsimula kaninang alas 5.30. E Mahigpit din na ipinapatupad ang itinakdang health protocols. Maliban nga po sa mandatory na pagsusuot ng face mask at face shield na Naglagay rin ng dalawang footbath and alcohol dispenser ang otoridad at iniiskan din ang QR code ng mga parokyano. Sa parte naman po ng seguridad na sa isang daang personahe rin ang itinalaga ng Davao City Police Office upang masiguro ang seguridad ng naturang lugar. Hindi pa po kabilang dyan ang mga personahe mula sa Task Force Davao at Police Auxiliary. Ngunit plano pa ngayon ng DCPO na dagdagan pa ang pwersa ng Police Auxiliary na siyang mangunguna sa pagpapatupad ng physical distancing lalo na po sa entrance and exits ng mga simbahan. Aljo, pangunahan rin ni Monsignor Julius Rodolfo ang unang araw sa Misa de Gallo kung saan kanyang binigyang importansya no ang tunay na kahulugan ng Advent Season na siya di umanong nagbubuklod sa mga tao upang mas makilala ang ating Panginoong Hesus. Naglayo rin ito nga naway makita at maramdaman ng sanlibutan ang tunay na liwanag at pag-asa mula sa presensya ni Hesus sa kabila ng krisis na ating kinakaharapa sa ngayon. Aljo, sa report nga na ating natanggap mula sa kapulisan na naging matiwasaya naman ang unang araw ng Nisa de Gallo. Ngunit patuloy po silang nananawagan sa publiko, lalo na po sa mga dabawenyo, na i-practice po natin ang culture of security o ang pagbibigay report o ang pagbibigay ng agarang report as sa mga otoridad kung po meron pong napapansing mga kahina-hinalang bagay o aktibidad sa paligid upang mabigyan po ito ng agarang aksyon. At yan po muna ang pinakalitas update mula rito sa San Pedro Cathedral. Claudette Loreto para sa bayan. Tiga uh, Claudette Loreto, PTV Davao.